Shoutout mga ka-brothers! Ang gagawin namin ngayon ay DIY backdrop. Ito lang ang kailangan, the ingredients. Cartolina at scotch tape and scissor. Ito lang po yung mga kailangan namin. So, ano lang naman ito. Uy, hindi ko dito ang mukha mo. Bubuksan ko lang natin itong cartolina. Siyempre, alam naman na hindi natin bubuksan. Ito na po. 3 sheets po. 3 sheets. Saan mauuna? Dito, diba? Una mo lang dito.
A few moments later. So, ikabit na po namin yung background. Ito po yung cartolina. Tapos, ang dami ng sketch tape na nailagay dito. Okay. Tapos, ito po, haharangan niyo po yung dito banda para hindi makita. Pero, ayun. Ay, kasi pero dito dapat ako haharang. Kasi, look at this. Diba po? Medyo fail po yung nagawa namin. Fail po yung nagawa ang nagawa namin sa baba ganyan dahil hindi kasha. Kaya, ginawa na lang namin. Nilagyan ng scotch tape. Okay. Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!